kadugo, it's me again, your girl, Jazlyn Ventulas. For this vlog is naisipan ko na namang i-prank si Kian. So, naisip kong prank. So, ayun, nagpatpatimpla gamit ti kape na niya. So, imbes nga asukar, ikabel tayo asin. Kitan tayo na niya, reaction na niya. So, agtudtudo gamin na yung mas agkape. Agkape lang. Ikaw na lang ang katabi ngayong gabi. So, pag kami nga nagdigas sa mga bisitin tayo man tatno lumabisit kami na adya nga agun-uni tagdab obra na gubra pa ya nasentot pa yun ko adya so bisitin tayo nya pa orain tayo kakabsat in tayo. Okay, templa tayo ti kape no kaya madama pinagmamodule niya kabsat ikan tayo ti kape asukar ay asukar hanggang asukar asin gayam so ginakin 3, 2, 1. So, dito na yung asin ng mga kaibigan. Ayan, nalagyan ko na siya ng coffee milk na kakape. Sarap yan. Buulan kasi dito. Tara, bigay na natin. Nandun siya. Ayan, tara. Be, kape. Be. Oo pa lang pa. Kape mo na. Pangutang ka. Bawal mo. Nagkatakatawa mo. Ginagawa mo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nemas. Run. Wala pa. Nilakas ka mga to eh. Abay. Abay. Pe. Nalagkabigin niya mga to. Abay. Naglaga mga rin. Naimas. Naimas si kape. Naimas si kape. Pangit. Nalak lang naman di pagkastar na. Kag di ko saan boy. Nagangtod ka.